Hoy Pilipinas, nakita ninyo to ka coffee. Yung mga inidor sa po ni Pangulong Bongbong Marcos na labindalawa na tatakbo sa pagkasinador sa 2025, babay na bawa sa lalang ka coffee. 11 na lang po yan, mayroon pong nawala si Senadora Aimee Marcos. Ayan, X na ka coffee. Ano bang gusto dito ni Aimee? Uh, Ayan na, oh, may cross out na yan ka Coffee. Natanggal na po siya dyan sa senatorial slate. Nagmagandang loob na ngayon kapatid niya. Sinama siya dyan sa last slate na yan. Kasi mukhang malaki yung chance sa ka Coffee na mga i-endorso ng administrasyon. Sinama siya dyan, di ba? Sa kabila ng mga pinaggagawa niya sa administrasyon, Isinama sinama pa rin po siya dyan. <coughs> Ang masaklap dyan, parang hindi pa masaya dyan si Senadora Amy Marcos. Nag-pull out siya dyan ka Coffee. Tinanggihan niya itong alok na ito. Feeling ko talaga hindi nagkaroon ng ano eh, hindi nagkaroon ng pag-uusap pa eh. Parang ano, initiative lang ito ng pangulo eh na isama siya diyan sa slate na 'yan. Kasi in fact, yung launching ng Alyansa, wala siya mismo siya diyan. At 'pag sabi ni PBBM sa kanyang talumpati, nagsimula na itong mga panya para pagtakpan lang itong ginagawa ni Amy Marcos. At ngayon, headline na sa mga pahayagan ka-coffee. daw po siyang independent. Huwag na raw siyang isama. Eh o, headline ng ABS, headline ng GMA, halos sa lahat ng pahayagan. Amy Marcos declines admins election 2025 slate to run as independent. Biroin mo ha, inalok ka na para tutulungan ka na ng kapatid mo para manalo ka dahil kadugo ka pa rin naman ka coffee. Pero ang problema ay parang kontra siya dyan ha? parang minasama niya pa yung endorsement ng kanyang kapatid. Bakit kanyo? Ang sabi ng mga analyst dyan, kaya ayaw niyan mapabilang sa administrasyon, sa slate ng administrasyon. Kasi nung in-announce yan, marami ang nagalit na DDS. Bakit pumanig siya doon sa administrasyon? Bakit napasama siya doon sa slate ng administrasyon? Eh nililigawan niya yung boto ng mga DDS eh. Eh kung nandiyan siya sa administrasyon, paano siya iboboto ng mga DDS? Di ba? Paano siya iboboto ng mga Duterte? Ng mga supporters ni Duterte? Eh ang problema kay Amy Marcos, namamangka siya sa dalawang ilog. She's trying to get the votes of the Duterte supporters at the same time yung mga loyalista, mga supporters ni PBBM. Yan ang gusto niyang marating dyan. Dalawa, no? Para sure win siya. At yung supporter ng mga Duterte at jajaan yung supporter ng mga Marcos loyalist. Hindi pwedeng dalawa. Mamili ka, ka coffee. So nag -decision siya, independent na lang siya. O hindi na bakante yung isang slate ng administrasyon. O hindi bakante pa yan. Sino kaya ang papasok dyan? 11 pa lang yan eh. May mga nagsasabi nga, sana si Gibut Yodoro ipasok ka coffee. Amy Marcos declines admin selection 2025 slate to run as independent Senator Amy Marcos announced Saturday Ngayong araw daw po yan That she would seek re-election As an independent candidate Walang kapartido, wala siyang kasama Mag-isa lang siya Sa totoo lang ka Kofi, sa kahit na anong eleksyon Mahirap tumakbo ng independent Kailangan may pera ka dyan Kailangan may makinarya ka ba diba? Resources, tao sa ground Definitely pera Kasi independent ka eh solo mo yung gastos dyan. Kung kinakailangan mong gumastos ng kalahating bilyon, solo mo, gagastosin mo yan. Unlike kapag partido, nagpupul kayo ng fund dyan. Nagaambag-ambag kayo dyan, kakofi. Kasi isang event lang kayo eh. Let's say magkakaroon kayo ng rally. Magkakaroon kayo ng campaign rally sa isang lugar. E marami kayo dyan, magambag-ambag kayo dyan mas makakatipid ka. Kaya ang mga tumatakbong independent, marami pera yan, Kakofi. Maraming pera yan. May mga paghuhugutan yan. May mga resources yan. Kasi hindi nila kaya mag uh, uh, put up ng isang campaign, ng isang rally, kung sila lang ay mag-isa lang kung wala silang resources. So siguro, feeling ko naman, maraming resources siya sa si senador Amy Marcos. So independent na lang daw siya. Parang ang lang dito, parang may pagka mayabang ang dating, di ba? So ka na nga ng kapatid mo eh. I-endorso ka na nga ng kapatid mo pero nag-beg off ka. Nag-decline ka doon sa alok ng kapatid mo. Para nagmamalaki ang dating dito ni senadora Amy Marcos. Ewan ko na lang ka Coffee, eh. kung makukuha pa niya ang suporta ng mga loyalista kasi actually ang dami ng sinabi nito eh, against the administration eh. Di ba? Sunod-sunod na yan eh. Hindi ko lang alam kung ibuboto pa. Ito dito sa sa page lang natin, ka coffee, marami mga nakikinig sa atin dito eh. Hindi na nagugustuhan itong ginagawa ni Senadora Amy Marcos. Hindi ko lang alam kung magwo-work pa yan. In a social media video post with references to their father, the late President Ferdinand Marcos Sr., Amy said, "As his eldest, I choose to stand free and firm like him. I'm believing that there should be no allegiance but to the Filipino people." sa so, mga previous election pa, wala siya mga kaalyado. Nagkaroon naman ah. O ngayong sitwasyon lang yan. Kasi naiipit siya eh. Kaibigan niya si Inday Sara Duterte eh. Hindi niya malet go si Inday Sara Duterte. Naiipit siya sa kanyang kapatid, si PBBM at si Inday Sara Duterte. At mukhang sa kanya, mas matimbang pa rin ka coffee itong mga Duterte. kasi sige, doon siya. Kung kaya siyang ipanalo ng mga Duterte without the support of the loyalistas, eh good luck na lang. It is never too easy to stand alone Kaninong option ba yan? In campaigns and in politics But that is the legacy my father left me That is the legacy of Apo Lakay Whom we remember today Said Aimee Noting that Saturday is the 35th death anniversary Of their father Ferdinand Marcos Sr. Nagamit pa eh Para sa kanyang campaign eh Campaign material ito kakofi Yung inupload niya ngayon Pagpuntanin niyo sa Facebook niya Sa Facebook page ni Senator Aimee Marcos Campaign material ka coffee Nakakampal niya pero ginagamit ng tatay, wala naman tayo masama dyan, wala naman masaklap dyan. Ginagamit yung kanyang tatay sa kanyang kampanya. Sige, kahit kontra siya sa, kay PBB, ama, sige, okay lang. Kasi discard niya yan, eh. independent naman siya dyan. Eh. Pero pangit lang tingnan na tinutulungan ka na ng kapatid mo na presidente, tinutulungan ka na para ma-secure mo, ma mo yung sure spot dyan sa Senado, pero magde-decline ka pa, di ba? Parang medyo off naman yan ka-coffee. It's never too easy to stand alone. Magisa lang ba siya? Definitely hindi. The Marcos patriarch is also referred to as Apo Lakay or respected elder in Ilocano. I chose to stand alone so that my adding, yung kapatid niya raw po si PBBM, will no longer be put in a difficult position and my true friends won't have to hesitate. Sabi niya. Sino pinoprotektahan niya diyan si Inday Sara Duterte? <coughs> I choose to remain free and loyal. Not to any group but to every Filipino. Wow, legit ba? Hindi ba sa mga Duterte? <laughs> Sabi ni si Nadora Ivy Marcos who is currently affiliated with the Nationalista Party. E di dapat mag siya dyan ka Kofi? Di ba? Yun lang yun eh. Simple lang yan eh. Kung gusto mo pala maging independent. Kasi yung partido mo, tinutulungan ka rin ng partido mo. Parang pangit naman tingnan yan na yung partido mo nag-effort para tulungan kang manalo 'di ba? And then i-disregard mo yung efforts ng iyong partido. Eh mag-resign ka na lang diyan kasi para sinasabi mo diyan hindi ko kayo kailangan. Or hindi man lang siya makatulong sa iba pang party members. Diba? ba? Selfish ang dating diyan. Her NP party mate, House Deputy Speaker Camille Villar, is also part of the senatorial ticket of the administration's electoral alliance, the Alliance para sa Bagong Pilipinas. I said she would continue to serve Filipinos without favor, Prioritizing the welfare of each citizen Through the laws she passed in her past term With the guidance of the truth And the path and principles of my father Legit ba? While announcing her decision She thanked the Nationalista Party And her brother Bongbong Bong For including her in the administration's Senatorial slate Medyo bumait nga siya dyan sa video na yan ka no? Pero syempre alam na naman ang taong bayan Ang style niya Tsaka kampanya ka Take note ha Kampanya Mga politiko ngayon eh nababawasan ng sungay. Medyo mababait ang mga politiko ngayon kasi kampanya. Again, you have to criticize ka coffee Scrutinize niyo, suriin ninyo yung mga plataforma ng kandidato na inyong iboboto. Ako, vocal din ako dito ka coffee Hindi lahat ang inendorso ni PBBM ay makakatulong sa kanya. Sa tingin ko, ha, hindi lahat. Yang 12 na yan, definitely hindi lahat yan. Nung isang araw, inalans ko lang sa akin video, lima lang doon sa 12 yung nagustuhan natin na sa tingin natin makatutulong. Iba e, dyan, user lang eh. Pero wala magawa dyan si PBBM dahil alliance ito ka-coffee. Sa alliance, hindi pwedeng isa lang ang nagdidesisyon. Kasi maraming partido yan eh. Nagsama-sama yung mga partido na yan eh. And bawat partido, may mga kandidato sila dyan. Hindi naman pwedeng partido federal ng Pilipinas lang ang lahat ng maglalatag ng labindalawang kandidato dyan. Hindi pwedeng ganun yon Kung alliance yan, let's say apat na partido yan, eh mayroong representative yan, tatlo per party. Depende sa arrangement. ba diba? Pero hindi lahat 'yan sa tingin ko makatutulong. Actually doon sa 11 na lang ngayon, 5 na lang ka coffee. Isa doon sa hindi natin gusto <laughs> si Senator Amy Marcos. Pasensya na ka coffee, pero hindi yan kasama sa ating mga napupusuan na ibuboto sa 2025 dahil napakaraming ginawa nito eh na negatibo and uh, against the administration eh, at uh, favoring the Dutertes. Medyo hindi tama naman 'yan. While announcing her decision, she thanked the Nationalista Party. O nationalist party. Okay ba sa inyo 'yan? Member ninyo sa partido 'yan pero hindi kayo sasamahan. Ano, dahil sa tingin niya confident na siya na mal makakalusot siya papasok sa so Magic 12 at iiwanan niya na yung kanyang partido. Ano pa yung essence ng pagiging party member? 'Di ba? Para saan pa at naging ka ng nationalista kung hindi ka rin naman tutulong? sa mga kasama mo. Kaya nagkakaroon uh, ng mga alyansa-alyansa eh. Kasi tulungan yan eh. Kampanya yan. Malakas ka, yung lakas mo pwede mong maipasa sa iba mong party members and vice versa. Yung lakas ng party members pwede makatulong yan sa'yo para kung malakas ka na higit ka pang lumakas. Yun yung purpose ng alliance. Pero sige, independent siya. O sige, huwag nyo nang isama sa nasyonalista I offer my heartfelt gratitude to President Bongbong who, despite the anger and extreme cruelty of some, came to my defense and included me in the alliance. Yun nga eh. di Diba? ginawa na nga ng kapatid mo oh. isinama ka na dyan tapos hindi mo pa na appreciate many thanks also to NP and to all my allies who continue to support me may your trust remain with me she added I don't think so GMA News Online has asked clarification from the Senator if she would represent the Nationalista Party in election 2025 amid her decision to run as an independent. Huwag na! Kawawa lang ang Nationalista dyan ka, Coffee. Diba? Iniwan na kayo, oh. mas gusto ko independent, oh. yung wala na kayo mapupulot dyan kay Senadora Amy Marcos. Isa rin, eh. naninimbang din yan, kakofi. Kasi tumaas yung kilay ng mga DDS nung napabilang siya sa slate ng administrasyon. Diba? Binas siya eh, ng mga DDS, eh. bakit nandiyadyaan ka? Akala ko ba pro Duterte ka? Bakit nandiyadyaan ka? Oh, hindi na nga siya dumalo dyan eh. ay siguro, na siya na. Kaya kumalas na siya dyan. Ano sa tingin ninyo, ka-coffee? Sige, buboto nyo ba ito si Senador Ivy Marcos? Inasa sa inyo po yan kung gusto nyo pa rin siyang manalo bilang senador. Sige, e, comment nyo po ang inyong opinion, ang inyong reaksyon dyan sa ating comment box, no? Dyan sa baba, no? Comment section para mabasa po ng iba nating mga kakofi. Nasa Facebook po ba kayo at hindi pa kayo nakafollow sa ating Facebook page? paso yun na lang ka-Kofi, Please like and follow. Yan, nandiyan dyan, dyan po sa taas. Like and follow. Kung kayo naman po ay nasa YouTube, please click lang po na subscribe. Nandiyan dyan, dyan po sa baba. Subscribe and hit nyo na rin yung notification icon para updated kayo sa ating mga bagong upload. Alright, ako paalam po na sa inyo, ka-coffee. Maraming salamat po sa mga sumama. Ingat po kayo. Nasaan man po kayong panig ng daigdig. Bye-bye!